Good morning mga ka-legit. Today magbabataan loop naman ng aming grupo. Yung mga kasama natin palagian sa ride natin. Yan so rin si Ronen, si Don, Tita Res, saka si Carl at si Pau. Yan, alis kompleto na kami. May kulang lang kami na isa. Di namin alam kung ano ba yung update niya. Kasi wala pa siyang paramdam. Kasi nag-red horse siya eh. So di ko alam kung baka nasipa ng kabayan ng matindi. Nakatulog. So hopefully makasunod ka. Bota. Special mention. Kita-kits na lang kung mahabol ka pa. So yun lang guys, update ko na lang kayo ulit mamaya para sa bataan loop natin. Bye. So yun guys, ride out na tayo. Nakasama natin. So yan, araw ng mga puso dito sa Olongapo, Triangle. Olongapo, yung palabas ng Olongapo sa Kabalan, Panyong Kabalan. Hopefully nakikita niyo siya. Tayo sa Kalapati na. Yan. Yan guys, after ng mahababang ahon sa first stop namin sa Kalapate. Yan. Yung mga sa natin, nasa 7 tayong lumarga ngayon. Instead 8 sana. So yun guys, pahinga lang kami ng 5 minutes, then larga na ulit. Tapos yung isang kasama namin si John Henry Achenbach. Mukhang tulog pa. Oh no! Na-red horse pa more. So ayan guys, next stop Tipo. It's about 5:11 in the morning. Guys, andito na tayo ngayon sa arko ng Olongapo. Palabas na tayo. Ayan. Kita nyo. Palabas na tayo at tayo aahon na sa Tipo. Pangalawang ahon bago maging patag ng mga padyaka natin. Ayan sila guys. Oh. Tingnan. Si ate. So ahon tayo, maahon tayo sa salukuyan. Ito na yung paliko. Siko. So yun guys, dito na tayo ngayon sa Sabungan dito sa Tipo. Stop over na tayo saglit as per itinerary natin. Then after this 7-Eleven dinalupian na tayo. Ayun na. Pastulan Express Terminal 1 Terminal Tipo Roosevelt. Then guys, 5:31 na. Ride out na ulit tayo mula dito sa Tipo. Ayan yung mga kasama natin. Ako na. This time guys, lulusong na tayo ulit. Madalas yung nakikita sa mga video natin to, kung nakasubaybay guys sa mga vlog natin. Ito yung
Guys, nandito na tayo ngayon sa Naparing. Nilalupian yan. Dumaan tayo sa simbahan. Nadaanan natin. Lakas ng Kalembang. Kompleto pa rin tayo. Para sa route. Guys, nandito na tayo sa Nilalupian. Dito na tayo. Malapit na tayo sa next stop natin sa 7-Eleven. Yung mga kasama natin nandito. Guys, stopover lang ulit tayo dito sa 7-Eleven. Mga 10 minutes, coffee lang ng konti din. Ride out na tayo para siguro sa Balanga na tayo mag-almusal. Para medyo ano pa, energy pa eh. Oh no! Tawa na! You know guys, you know. Oh, now you know. Siya lang. So ayan po no. Kita nyo na yung new hair color natin. Courtesy of our official hairstylist, si Resaline. At ang kanyang Wow! si Geraldon. Parang isa lang. Ina mo. Chocolate. Guys, ride out na tayo. Bye-bye. Ingat. Guys, nandito na tayo sa Layak. Yan. Stopover lang kami konti at picture lang sila. So guys, mula doon liligo tayo dito sa Pabataan. Ito yung ng Padjakera. Super highway tayo. Yung sa kabilang side na yon, National Road. Ito super highway. Then guys, ito yung madalas natin makikita yung bagong simbahan dito.
Ayun guys, nandito na tayo sa Balanga. At doon daw tayo kakain sa bandang Pilar. May 7-Eleven doon. Hindi na natin na-record kanina yung mga biyahe natin. Biglang nagka-problema tong unit natin. Ito na guys yung Vista Mall dito sa Balanga. So guys, yun yung yung Mount Samat. Hindi tayo dadaan dyan ngayon. Diretso tayo dun sa Maribeles. So masama natin nandito. Yan. Yan guys, itong way na to pa Las Casas siya, Bagak, Morong, Pasubik Bay, dyan. Tapos yung dadaanan natin ngayon dito, pa Maribeles tayo. Dadaanan natin yung gilid ng Maribeles, tatagos tayo ng Bagak. So yan, tapos balik tayo ng Olongapo. So yung dalawang kasama natin, nauna ng konti. Sabi 7-Eleven pero lumagpas sila. Guys, hindi na kami mag-breakfast dito sa Pilar. Bali, diretso na kami ng Maribeles. Mga busog pa naman to, kita mo. Wow! Mga mukhang busog. Hindi na pagod, lalo si Don, no? Tingnan mo. Si Pao, ito, mukhang energetic pa kasi lumagpas sila eh. Kaya 7-Eleven kasi, tingnan nyo. Naka, siya eh, invisible. So ayun guys, kita-kita lang ulit tayo sa daan namin. Guys, nakita nyo yung bundok na yan. Yan yung Mount Maribeles. Katabi ng Mount Samat. So, yung bundok na yan, sa likod nyan, yan yung iikutan namin. Para makapag-loop tayo ng Bataan Loop. Yan, papasok na tayo ng Orion. Orion, Bataan. Guys, papasok na tayo ng Limay. Dito yung National Road. Eto, nandito pa rin tayo sa Taruman Super Highway. So, yan. Ahon na to, ahon na hanggang Maribeles. Ahon, Lusong, ahon. So yun guys, pasok na tayo ng Limay. Isang bayan na lang after ng Limay, Maribeles na. Ayan naman, no? Nandito tayo sa Maribeles, sa Arca ng Maribeles. Merong ano dito? Ayan, si Paulo. Sabay na. Mga malito pa sa'yo. Malito pa sila sa'yo eh. Ayan, 23 kilometers left bago tayo makapag-lunch at matulog. Breakfast. So ayan, picture taking tayo dito. Yan guys, dito lang kami dumaan lang kami sa isang karinderya dito sa mountain Maribeles. Yan mga kasama natin. Yan, pinipray over na ni Paulo. Batang tulog. Isa doon na yun, oh. Tapos si Ate Res. Ay sorry, baliktad. It's a prank. So yun guys, after this, magpapapicture lang kami dyan sa may I love Maribeles. So yun, pinulo lang tayo guys. Nagmamanila loop kami, tapos mag-i-Rizal kami.
Meron na kaming team na iba, di ba? May team Apple, may team Payaman kami, may team Budol, team Loopers. Ayan, 2 loopers. Oh. Pwede na! Gagawin namin, maglulup kami na maglulup. Susunod na loop namin is Pangasinan, abangan nyo yan. Tapos yung Manila loop natin, yung 18 historical sites dyan sa Manila. Itirahin natin yan sa linggo. Wow ha! A few moments later. Hi guys! Kinalulungkot kong ibalita sa inyo. Isa pong kasamahan natin ang gumamit ng ipinagbabawal na teknik. Naway matiwasay po siyang makauwi. Gago! Much later. Ayun guys, palis na tayo. Punta tayo dun sa I Love Maribeles. Then, Sisiman. Kaya dito tayo sa ano, umuwi na yung kasama natin, sayang. So bye bye na. So natira na lang kami 6. Okay, let's go. Dito tayo sa Mountain View Maribeles, Bataan. So guys, ito na yung ano, entrada ng pub or yung report area of Bataan. Para itong isang Subic Bay export processing zone din to. Mga ina-export yung mga products na gawa dito. So yan, pub report area of Bataan. Kaya tuturo ko sa inyo yung papasukan natin mamaya. May gasoline station. Yan. Mababa tayo dyan mamaya. Pero didiretso muna tayo. Hindi babalik. Diyan tayo bababa ng Maribeles, hindi doon. Paka-picture lang tayo. Para makita rin natin yung Sisiman doon. Yan guys, diyan tayo papasok mamaya. Sa Pasisiman. So dito, papaka-picture lang tayo dito. Saglit. Sa I Love Maribeles. Ito na. Ayan na guys. I Love Maribeles! Nakarating na kami! Yahoo! Nauna pala ang brother ko. Sa pwesto na mga bike. At magpapapicture na tayo kay kuya. Bibi, buhat Bibi. Anong ginagawa mo dito, tol? Tambay lang. Tambay lang. Marunong mag-picture. Picture mo kami, tol, ah. O si Aldrin, o pinagsamang Aldrin saka Adrian. Panoodin mo yung vlog natin, ha. Yeah. Yan, si Aldrian yung mag-unguha ng picture sa amin. So guys, nandito ulit tayo sa Maribeles. Yan, kasama natin ang mga bago natin kasama, si Don tsaka si Tita Res. Bago kasama. Si Soreen, yung kapatid. Si Ronen, tsaka si Pau, andyan. Isang kasama namin bumigay, sorry. Sayang. Yan guys, gamit natin ang GoPro Hero 8 ni Paulo. Testingin lang natin kung talagang ang malakasan ba to. Ayan o, lupit to oh! News ko! Ayun yung ano, yung mga factory dito. Meron dyan dating Nike. Ngayon nandiyan pa rin yung Jansport, yung sa pagawa ng tennis ball. So yun guys, nandito tayo ngayon sa signage ng I Love Maribeles. Ayan. Diyan pinapakita dyan sa signage na yan na iba-ibang mga historical places tsaka mga tourist spot dito. Tulad sa una yung zigzag. So familiar naman na tayo sa zigzag ng Maribeles. Kilometer 0 kilometer marker. Kaya mamaya pupuntahan natin yan. Maribeles Municipal Hall, Mount Maribeles, ayun yun, yung sa Mount Tarak. Balon na nito, madadaanan natin yan mamaya. Yung papaya nandun daw sa ibabaw. Tapos
Tapos yung Dilis Fishing, dito tayo magpi-fishing. Aglaloma Beach, meron pa. Mount Tarak Ridge, ayun yung Mount Tarak, yung isa. Tapos yung Mount San Miguel, yung mamaya sa Sisiman, Mount San Miguel pala yun. Tapos yung pub, yung kanina yung binibideo natin, Lucky Beach, Kamaya Coast, mamaya ulit, pupuntahan din natin. Nagbayog Cove, di ko na mapupunta, di na natin mapuntahan yun. Yung Five Fingers, padadaanan naman natin yan. So yan, puro mga tourist spot yung ano nandito. So yan. 15 minutes later. So yun guys, we have 7 kilometers lang sa kilometer 0 dito ng Death March sa Bataan. So ibang kasama natin andito. Sila Tita Res nandun pa. Liligo tayo mula doon sa I Love Maribeles. Pumalik tayo, tapos liligo tayo dito mula sa Star Oil sa kanto yan. Liligo tayo dyan. So yun guys yung corridor oh. Bilis dito. Masyadong matarik. Mali tayo. Ayun o. Kilala ka dito. Woo! Tarik. Masyadong matarik dito oh. Kita nyo? Woo! Matarik siya pero diretso lang. Konti lang. Kasi kailangan natin makita yung Mount San Miguel eh. Kaya isa tayo dumaan. So yun guys, nandito tayo ngayon sa view deck. Ngayon guys, nandito na tayo sa kilometer 0 ng Bataan Death March. So yan, picture lang tayo saglit tapos akit na tayo ng Kamaya Coast. So yan, dito nag-start yung Death March tsaka sa Bagak patungo sa Kapas sa Camp O'Donnell. So ito tsaka yung marker doon, yun isa Philippine flag and American flag. So yan, mga kasama natin nandyan. Yan, mukhang di pagod oh. Walang kapagod-pagod oh. Fresh na fresh pa din. Oh, makimot-kimot to. Eventually. And guys, turn right tayo dito, papuntang Kamaya Coast. Okay. Guys, nandito namin sa Balon. Saan dito yung merong hot spring. So konting padjak na lang, nasa Kamaya Coast na tayo. Then yung Little Batanes pupuntahan natin. Try natin makapuntahan pa siya hanggat may araw pa. So hopefully ma-achieve natin yung mga gusto nating magawa ngayong araw na to sa Bataan Loop natin. So kita-kita na lang tayo guys. We're going to Kamaya Coast. Gas. Brownie! Teno at pedal, kargado ang gulong at may pantapak. May ilang helmet, may tubig at damit. Ayan na. Dito na tayo. Wala nang gasolina, sa Kamaya Coast. bawat tulisyon. Wala nang pila-pila sa istasyon. Wala nang hintayan, ikaw ang amo.
maaliwalas ang buhay. Siklista, sikat na sakay sa bisikleta, sakay sa bisikleta. Ayan, puro pababa na siya. Kung malayo ay mararating. Sarap sa katawan, sarap ng hangin. Wala nang kaagaw, walang siksikan. Walang pamasahe na inaabot. Walang mga baryang kinakapitan ng virus. Paahon, padyak, palusong lipat. Baka gusto mo siya mataw-taw. Anong grupo? Shoutout po sa Team Marbella Cycling Club. Ayan, Team Maribele Cycling Club guys. Ayun, nakasama natin. Kamaya Re-unlock. Tuwing tayo'y magkita sa daan, kumustahan at magsendyasan. May lugar naman ang bawat isa. Tuloy-tuloy ang daloy sa kalsada. Siklista, sikat na sakay sa bisikleta, sakay sa bisikleta. Siklista, sikat na sakay sa bisikleta, sakay sa bisikleta. One hour later. About 8:30 in the evening, nandito pa rin kami sa Bagak. So, yan, mag-dinner lang kami sa Don Jar, Bodel Big Burger, saka sa Kita Kits Sports Bar and Grill. Dito mismo sa Bagak, town proper. So, expected namin puro lusong na lang yung gagawin namin. Nangyari, lusong, ahon, lusong. Grabe. Sobra. Iba yung experience sa mga katulad namin na chill riders lang. Iba. Pero sa mga malalakas, try nyo din para na-experience nyo naman. Ayun, ipaparapang mo na sila ito. Sobrang ulo. Ay! Bakit? Grabe. Si Chef, nandiyan si Chef. Ito si Ronen. Ito si Ate. Tapos na kayong kumain. Then, nasabak na naman kami sa ahon dito sa Pamorong. Dito, mula lugar to. Sa dito, sa may pagkayari ng tower. Magbabanawang yung ano doon, yung boundary ng Morong tsaka ng Bagak. So after that, lulusong na kami, then Anbaya, then kay Manang sa Kubo. So kita-kitas na tayo kasi medyo madilim eh, hindi ko na may vlog pa. So tingnan natin kung ano magagawa kasi alam ko may night vision siya. Manang iced tea. I can't wait to leave this town, 'cause lately I've been feeling down. The cold nights just don't feel the same. Oh, like my life inside a car. Hit the button, drive real far. Put that record on me down. Yung likod mo lang ang buksan mo. Sige ba may anak? Maano pa eh.
Oo. Nalilay pa tayo. In the dark till we see the sunlight. My love, it's you and I. Close, close and could not this fire. So reach for the stars, 'cause we're aiming high. Mahaba to eh. You can't wait to see me now. 12 o'clock midnight. Yan guys, dito na tayo ngayon sa Subic Bay Freeport Gate 2 or yung Rizal Gate. Ano tayo? Dito natin tinatapos yung vlog natin for today. Bataan Loop reverse version siya. So yan para si Paulo. Thankful tayo at nag-lunch siya ng ibang mga help sa atin, pati mga foods, ganyan. So thank you so much Paulo. Bye. Nag-bye ka na sa mga to leave this town, 'cause lately I've been feeling down.